magandang araw. Merienda idea po ang hatid sa inyo ngayon ni Sangkap Sarap Channel. Ilabas na ang hinog na saging na saba, dinurog na mani, condensed milk, at mantika. Kaya't halina at magluluto tayo ng banana with crushed peanuts. O diba? Tingin pa lang mukha na siyang madaling gawin. Gustong gusto ito ng pamangkin ko kaya malinit kaming magluto nito. Ayan, panoorin nyo na lang po guys hanggang dulo para masundan nyo kung paano ito gawin. Ayan, luto na po ang ating saging. Nilalagyan ko lang po ng malapot na gatas. Masarap po itong pangmeryenda guys. Sana maitry nyo rin po ito sa inyong bahay. At siya nga pala guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming channel, click nyo yung subscribe sa ilalim nitong video. At i-click mo na rin ang bell button para lagi kang notify kapag may bago kaming upload. Ayan po, nilalagyan na po natin siya ng dinurog na mani para sa ating toppings. Nakakabili naman po nito sa mga palengke. Or pwede din naman po yung tigpipisong mani na happy, yung walang flavor, yung plain lang po, na nabibili lang po sa mga tindahan. At ito na nga po ang ating banana with crushed peanuts. Maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Sana po ay may natutunan kayo sa videong ito. Keep safe everyone and God bless.